Magandang araw mga ka-solar. So in this video, turuan ko kayo kung paano i-settings yung ating 1 solar 6 kilowatt na hybrid toroidal inverter. So time check pala, 5:30 AM na ng umaga. Yung battery natin is at 24%. So 51.9 volts. So yung lumalabas na reading po dito sa ating inverter is minus 0.02 volts po siya. So it's 51.7 volts. Pero yung sa battery reading is 51.9. So, turuan ko kayo kung paano ito i-set up. So, itong si 1 solar, isa siyang low frequency toroidal inverter. So, mas madali lang po yung settings niya kasi di kagaya sa mga high frequency na marami siyang mga parameters na dapat i-settings. Si 1 solar, konti lang kasi nga old architecture to siya. Di masyadong maraming mga modern features. So, parang straight to the point lang yung settings niya. So, para ma-access sa ating settings, una, long press lang tong enter menu. Long press nyo around 5 seconds siguro. So, ayun, pag tumunog na yan, nakikita nyo na tong settings niya. So, yung pinakauna na settings po natin na andito is yung language settings. So, by default, naka-English po yan para maintindihan natin lahat. So, yung pinakauna po na settings natin i-access, click nyo lang tong down button. Dito tayo sa system mode settings. So, click enter. So, by the way, ito nga pala yung pinaka-latest na version ng 1 solar, no? Yung may VOC max na 170 volts. So, you can see, 170 volts yung VOC max. So, dito sa ating system mode settings, bale, pipili tayo dito ng priority mode input. So, kung sa mga modern architecture, mga high frequency, ito yung bali yung SBU, SUB, MKS na settings. Pero dito, explain ko lang, itong AC input priority mode, bali, una siyang kukuha sa grid ng power bago ang solar. So, di natin yan gusto, no? Kasi kung meron naman tayong solar, meron tayong battery, dapat gusto natin sa battery siya or sa solar siya, una kukuha ng power. So, ang settings natin pipiliin is si battery priority mode. So, click nyo lang itong enter. Tapos, set lang natin yung settings. So, para sa akin, yung low volts switching set po natin yan at 51 volts. So, yung mga battery parameters po, no, na mention na po natin yun sa previous natin ng video. So, kindly check na lang po doon for a 48 volt system. So, check na, set natin siya at 51 volts, battery low volt switching set. So, bali, ito yung LVD. Click enter. So, low volt restore. Na-set ko siya at 52.4 volts. So, that works for me. Pwede din naman 52.6 volts. So, yun, set successfully na po siya for our system mode settings. So, yun ang po yung piliin natin. Battery priority mode. Tapos, set natin at 51.0 volts LVD. Tapos, low volt restore naman at 52.4 volts. Or, pwede ka din naman mag 52.6 volts. So, sunod is dito sa battery type settings. So, select nyo po yan. Click enter. Tapos, yung battery type po natin is piliin nyo. Ito yung lithium ion and customize. So, ito ang pinakadulo. So, meron tayo dito yung ibang options. Meron tayong SLA battery, AGM, yung mga gel type. Ito naman, gel battery. So, ito yung pinakauna is si lead acid yata yan. So, ito yung piliin natin. Lithium ion and customize. So, click enter lang. So, for me, what works for me is charging volt ko, set ko siya at 56 volts. Pero pwede din naman ang maximum niya is 58.4 as per discuss sa previous natin na video. So, click enter lang, 56 volts. So, yung low volt shutdown set ko siya at 48 volts. Bale, si LVD is mag-disconnect lang. Pero si low volt shutdown is mag-o-off talaga si inverter. Hindi na siya magiging standby mode, bale. Parang ganun. So, ito siya. Low volt switching set at 51 volts. Tapos, low volt restore at 52.4 volts. So, set successfully. So, sunod natin na i-settings is dito naman sa pang-apat. Si charging current settings. So, meron tayo ditong dalawang charging mode. Pwede kasi tayo mag-charge gamit ang grid.
kapag nakakonect yung AC in nyo, AC input, pero sa akin wala no kasi nag-external ATS kasi ako. So, kung meron tayong AC charging or meron kayong AC input, set nyo lang yan. Tapos, maximum value nan is around 35 amperes. So, set nyo lang yan kung ilan yung gusto nyo. Pero for me, naka-off yan. So, balik natin. So, dito ako sa PV charging current settings. So, ang maximum charging current ni one solar as per specifications is 80 amperes. So, for me, kasi nga, di naman na-maximize yung panel natin, set ko lang siya at 45 amperes, tapos 56 volts na charging voltage. So, pag minultiply nyo yan, so 45 times 56, yan na po yung ating total charging power ng ating one solar na kinukuha niya galing sa ating solar panel. So, yun lang po yung mga importante na settings. So again, una is yung system mode settings, kung saan ba siya unang kukuha ng power, sa utility ba or sa solar. Tapos ito namang si battery type is LiFePO4 or lead acid yung gamit nyo. Ito namang si charging current is kung ilang current yung gusto nyo na i-charge ng ating solar. Tapos itong ibang settings is wala nang ito yung pinaka-last factory recover setting. So factory reset lang yan. So kung protocol setting, kung meron kayong BMS connection sa battery nyo, pwede nyo yan gamitin. Pero sa akin kasi wala no. So wala siya. So wala akong nilagay dito kasi meron kasi siyang port. Saan yun? Ito. Ay, hindi siya naka-focus. Yun, yung port niya for BMS RS485, pero di ko yan ginagamit kasi wala din naman di ko siya nagagamit for me. So ito po siya. Tapos clock settings, i-set nyo lang po lang din yung oras. So ito siya. Current time ko is July 8, tapos at 5:58 AM. So set nyo lang yan, madali lang yan. Set nyo lang yung numbers, ng ganun. Click enter, then change the numbers. Then itong ibang parts ng settings is record delete. Kasi kapag nag-fault ito sa inverter, dito siya makikita mo sa record query. For example, last time na nag-fault siya, battery volt high, around June 30, tapos ito yung oras. So, kung ayaw nyo na yung makita, punta kayo dito sa record delete. Click nyo yan. Tapos, delete energy, no. Huwag lang nyo palang galawin yan. Kasi ito yung history ng ilan yung na-harvest so far. So, dito tayo sa delete fault record. Ay, hindi ko yun na-delete. So, ito siya. Ano ba to? Delete. Record. Delete. Pala. Delete fault record. Yes. Para ma-delete ko. Yun. So, kapag check natin dito sa record query, wala na po yung laman. Kasi na-delete ko na. Okay? So, yun lang guys. Yun lang ang settings natin for one solar kasi konti lang siya. Di kagaya ni Anar na marami kang dapat i-set up na mga values. So yun lang. All goods.